Sa ibang balita naman, Idol, sumailalim po sa Technical and Advisory Visit Program ng Department of Labor and Employment or DOLE ang nasa 130 ng micro, small and medium enterprises sa bayan po ng Lingayen upang matiyak ang pagsunod sa mga itinakdang labor standards. Tinalakay din po sa programa ang rules and regulations sa basic occupational safety at ang health at child labor productivity and family welfare program. Sa ilalim po ng programa, hinikayat po mga negosyante na sumunod sa mga itinakdang batas nang maiwasan po ang anumang paglabaga. Patuloy naman ang isinusulong ng kagawaran ang pagsasagawa ng iba't ibang mga programa upang makapagbahagi ng kaalaman sa mga SMEs para sa kaunlaran ng kanilang negosyo. IFM News. IFM News. IFM News.